Hello. Good afternoon po. Ay, the local. Ari ako mas katamong ma'am. Nakalapan dito. Because we want to reach out, you know. Recruit na lang Kevin maging fans, no? Madalan ko lagi. Agnes Valdez. Ma'am, Agnes, ati kaya po problema eh. Picture po. Ay, pabicture Kalagad. Ati kami 12 ba fans? Gatang 11 na mila pa ikit. Chuke po SM ngayon, sikat na kami, tingnan mo itong fan. Nano kalagyo. Nano kalagyo. Crystal Spring. Crystal Spring, nano may Joy Spring. Picture tayo. Oy, Chayay. Nokal tayo mo. Gang SM Clark. City, Sinda. SM City Clark. SM City Clark. At yung SM City Clark, uling. It's a sale. It's a red letter day for SM City Clark. Mangyari today hanggang Sunday, 13, 14, 15. Haglit, yung sabihan kayo, nung manalbiyak ang ngini ka sa lukuyan, kay Biyernes na Sabado o Domingo, planuan mo na yung pamamunta mo SM, uling 3 days sale lang gayan Domingo. Nung Today, nagkapilan it's a perfect day. Fresh la papaluwal lang yun. lungog kayo ngini department store, Or now known as the known as SM store. SM store. Pero idara mo mo rin si yung balibal din ni Dep Store. Dep Store, rin eh. Lawin tala rin ang items ng makasale and at the same time pagsabihan tala rin kaya katamong Kabalen, the Kapampangan, the locals. Perfect opportunity ni Bantakot ng Mila rin Kapampangan. Bakit lang mayabang ring Kapampangan? Ikatang. Pot mayabang lang. Ot para tutla. Ikaw at mayabang kayo. Poporma Ikaw, mayabang ka. Let's Diyan find lang out. pera, tsaka SM. Na, Joke. mayabang yan. Sa'yo. Ano, lagyan mo yung salamin mo. Malaw iya. Dali kami mo panganak. Pangmatwa. Sinabi mo talagang salitang matwa? Insensitive. Kasi sinasabihan lang rin Kapampangan na mayabang lang. Lalo po palagi yung sangkan. Ot, mayabang lang. Mayabang lang kasi mapormala. Pero kaya na naman pumorma. Hindi, makanini kasi ta. Makanini kanita. Eh, ako balot, mayabang lang. Palagi yun po na. Nangalalang pera niya. At kami mong burong putang kaya kayo. Ilan ako years may habe? Dapat ka nung ikaw. Click na itong bell button, Lemo. Dito, subscribe. All. O Jaya. Ting kasing Kapampangan, Urida, kahit Daeragyo, they try their best to show that they can do it. Bla mo ma-pride la po na. Bla mo Yes. kanta po yan. Mostly, Burida ela madadown, but Bone. still they don't have money. Kaya Kapampangan, ela, bisang pa isang bot. Di ka ma'am, Kapampangan ka. Kapampangan niya. Ilocano ng asawa ko. Tapos mag-training la camp kami kasi reserve lang officer. Then mag-istorya yung asawa ko. Balong mo na din Kapampangan, manak, kaya tala, anak. Then Ilocano, anak, kaya tala, anak. Then Tala, Bisaya, masal kaya ko tala. la. Tapos sinabi ko kaya, Day, Ilocano ka, okay ka. Kakaling na po na. Very bad ka, sabi ko. Ilocano ka, sabi ko. Pero may ragul na ako yung Pampanga kasi graduate from Ikmul na ni. Inars. Ikmul na ni yung kultura. Sa ating kanong some sort of separation. Ano na kaya kayo yan? Oo, ba't mga yabang tamo? Masanting lang lalaki pong Given nito, sir. Ito It is evident. Don't mention what is already. Totoo naman natin kasing ipagmaragol. We are really full of culture. Sorry kayo, sir. Well said me. Apin din nila itong dadala ng bapa mo patseba ya Saudi. How's the kaya katang bat chain? Kawari kaya na, palagay mo, mayabang lang rin Kapampangan. Hindi kasi kukutang ng kaya na eh. Ma-pride la kasi. Mag-work ya hand in hand kayong pagiging mayabang daw. Sabi natin Kuya Kevin nandin, atin niyang historical basis. Dahil minunang pari, dahil binunang nuns, ba't lakeng? Pampanga. Ano ko rin ka mag-reservation? Ano ka, debate mo? Mukha niya pala yan. Alilagay may Kenny. Apin nito kayang Alam ko, bisa-bisa. Galing niyo, Off to work. Ma-share. Itong tatang lang kalupamiya, pinarayin look forward mo sale. Either Denny or detang gatas. Banner! Banner! Gal. At palagi mo. Mayabang na rin lang. ka. Pero kayong mga something lang po. What's going on? Oh my God, naman na yung ka-sale, guys. Dati yung 4.2. Ngayon, 0.00 na Uy, yun. fake news ka. Egregious example of just fake, phony, fraudulent news as always. Sunemo 3,000 plus. Magkano yung original price? 4,200. Ratang pang mami gear din yan. I need 30% off yun. So, 4.8 plus 30%. Do the math. Oh.
Mag-Christmas shopping kung ako kayo as early as now. Muna, sabayan. Ay, magsabayan Magsabayan. eh. Bala mo na bang problema po ng Christmas shopping para paro ko gamit kasi Ay, yeah. Kasi sabi para- kayo sa'yo. Ini Ay, September safe yun pa na. Any 2 for 499 doll shoes. Parang ng teenager na pang kid size. Anya kasing 15 days silin, imbitis na pang 7 years old. Grabe naman. Then, niya pang kayo. Putil yun. Kapal, ano? Samasan mo ha. Yan yung Samasan mag-back to mo. school ta na po. Eh, mababasan din ha. After na ning sem break, akin ni po tayong bayot ang sapatos from Sugar Oh, Kids. ibakal Baka mo. po- Oh. Thank you. Magakal ko po masalese. Diyan na ako po sapatos. Patakal mo ngayon. Akin ni na din favorite mo. Buy one, take one, 239. Dati 239 Pag for naning one. hairs pa, nanggagawa na ng hairs pa. You get the strand of the hair, just one strand. Kay Masen mo. Yeah. Fake news. Pero tataka mo yun. Pilang hours na kayo po, Ken, sir? Kaming For manaya. suggestion ko, maglagay ako ng TV kaya nagay palabas ko ang pakyaw. Oh, hanggang replay mo. Replay ng pakyaw. O, may kabala, may payat kami na. Miguel, I mean, Legal ang kampana. kailangan niya something kayo niyo, bagya. Ay, You got it. SM. You got SM. Oy, Chayay. Oy, Chayay. SM 3-day sale, kening SM. SM Clark. Dakal salamat kay SM for inviting us. Nung baluyuot mayabang larang kapampangan, tell us in the comments. Wow, si Pag Kayabang. mayabang kayo, Ken. Si Kayabang. Yung pala sila niyang gaya King Sunday. 13, 14, 15. Baka lang na yan maging mayabang na yung Kapampangan. Kini pa mong Pampanga. Apat na ladeng SM. Apat larang SM. Bilangan nyo na, Ben. SM Clark, Pampanga, Downtown Zamboanga, and Telebus Tagan. Tel Aviv. With the local SM City Clark. Bye.